paano kapag nagkamali ka ng paglalagay ng details mo sa Google AdSense? Hello guys! Katulad ko ba kayo na nagkamali ng paglalagay ng details sa ating pong Google AdSense account? So madali lang po yang i-edit once na nag-okay na po yung atin pong step 2 ng monetization process natin sa YouTube. Ganito po yung makikita natin dun po sa atin pong YouTube Studio. And kapag done na po ang nakalagay sa step 2, pwede na po nating ayusin yung atin pong mga details sa atin pong Google AdSense account. First step po, mag-sign in lang po tayo sa Google AdSense account natin. Then punta po tayo dito sa payment section and may makikita po tayo ditong manage settings. Click lang po natin yan. Then, hintayin po natin mag-load yung page. Then, hanapin po natin yung section kung saan po tayo nagkamali. So, for example, dito ko nagkamali sa akin pong name. Ang nakalagay po dito ay yung akin pong channel name. Kasi po, naka-automatic yan na nakalagay dyan. So, hindi ko na siya nabago. So, yun po, palitan lang natin ang atin pong real name. Napakahalaga po ng part na to, guys. Kasi dito, once na nagkamali tayo, hindi natin matatanggap yung Google AdSense pin natin at hindi natin makukuha yung atin pong kinita sa YouTube. Then, maglagay na rin po tayo ng atin pong contact number. Sa ibaba po ng contact details natin, nandun din po yung manage tax info. So, napakahalaga din po niyan ngayon. Yan po yung bagong-bagong update ni YouTube. And sabi po dito, to get payouts from Google, make sure to provide your tax information. So, mandatory po ito, guys. So, sa susunod ko pong video, ipapakita ko po kung paano ko po inayos yung akin pong tax info dito sa Google AdSense. And, okay, balik po tayo sa atin pong topic. So, once na natapos na po natin ang paglalagay ng atin pong mga details dito kay Google AdSense, click po natin itong save dito sa baba para po ma-save yung atin pong mga changes na ginawa. So, ganyan lang po yung process kung paano po natin i-edit yung atin pong mga details sa Google AdSense account natin. Sana po nakatulong sa inyo. So, yan lang po. And salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe and God bless.